they send Ito on a Liga. Oh, yan na. Oh, tipaklong spawn defense. Happy New Year. At sakto, umabot tayo sa part 2 ni Speed. Kaya tinagan panoorin. Sabi ko na gagatasin nila ito eh. Hey baby, I'm home. Mommy! Musta yung mga cancel ako nga pala si Paolo at ngayon dadaan ng mga sulot o sukot ng mga memes ngayong linggo at tinagad simulan. Bigyan mo na ako ng score dyan para makascore ka na din. So galing kay Ellie Dump. Oh. Sukot. Swerte mo hindi yan yung mga lalagyan ng pagkain na pinang-uuwi ng nanay. Huwag ka nang umasa makabalik ka pa dyan. Ito maganda. Nasa Pilipinas si Speed. Ubat. Kupal! Alam mo saan natin papupuntahin yan? Sa Occidental. Gaguga. Sabi ko na gagatasin nila ito eh. Gaguga. Ina. Hindi kasi ang may reyna si Speed. Shut up. Speak Philonese now, y'all. Philonese leche. Sukot. Okay, sige. Oh! Naku po, nasira ang binti. Nasaan ang speed mo? The floor. It's slippery. Ito mo, gano'n ka kurap ang mga court sabi. Madulas. Sukot. Bro, just go out. What the fuck is that? Hey, get down! This Turil. Ano yung kanyang yung kanyang street cred. You did that? Lumabas yung yung flashbox. What was that? Electronic firecracker. Electronic firecracker. Wala tayo sa wala ka sa Amerika, huwag ka mag-alala. Keep doing that. Safe yan. Why you keep doing that? Sulot. So kumakto kasi, habang nag-record ako, nandito si Speed. What is this? Siomay. Sarap yan, boy. Tsaka gulaman. Mahina. Siomay! The fuck is that? Siomay! Sabi ka rin, ibuta kang utak ng Pilipino eh. Siomay! That's as spicy as fuck. Nasa tondo ba siya? Pucha, hard mode agad ah. Binondo to. Binondo to ang pin eh. Arp. Pupunta daw silang BGC, kakalahating oras yan. Pero good luck sa'yo, Speed. Para hindi ka manakawan dito. Sukot! Meow. What you mean meow? Hinay nyo. Ang asim nyo! Meow. It's a cat. What? Gago. Atako. That's not a cat. What? Meow. No, we go. Here. That's not a cat. Meow. That's not cat. That's not a cat. That's sport. What the fuck you not talking about? Nah, bro, stop talking. Nah, bro. Hell. Meow. Sa binondo pa lang to, di ba? Sukot. Oh my God! Para mga zombie. Yo, damn! What the hell? What is this nigga on? Yo, no, what is he about to show me? Ano anong gusto niyang pakita? God damn! Sukot. Tawa ko nakasakay siya ng Mobit eh, no? Hey, chill out. Di nakala ni Speed na ganito ang klase natin, eh, no? Chill out. Di na ma-enjoy ni Speed dito. Pili ko humabol to mga to hanggang BGC. Chill out. Bro. Back the fuck up! Fuck off! Watch out, dog. Keep it clear. Stop tripping. We driving, bro. Yeah, nakasakay na siya. Kultura. Ibig sabihin kultura, hindi kupal. Nice. Gago, pinalo ba niya yung kabayo? Akala ko pinalo. Oh, nice. Buti pa mo yung nag-iisa yun yung inapiran niya eh. Ayaw yung mga kupal dyan eh. Crazy, bro. Fuck you, nigga. Fuck you. Man, get your motherfucking ass over here, nigga. What the? Man, come here, little nigga. Oh, natapa. Nigga. Fuck you say to me. Tayo na drive by N-word. Come on, Nice. fuck you, nigga. The fuck you mean?
Hey, I'm sorry, man. Come here. What you mean, fuck me, nigga? What did I do to you? Yeah, bro. Yes, it's all cool. Peace out. So, alam ko naman, ano lang niya yun, like stick lang niya yun. Alam naman niya sasabihin sa kanya. Pero pag narinig mo lang siya in action, parang nakakita ng ano yun, ng parang asong tumatay. Parang mahirap hindi tignan, pero susukot ka na lang eh. So, 3 hours stream to halos inabot. Mercedes. Yes. Si Hype Beats. Congrats. Congratulations on 1 million subs, my guy. Okay, may Pawn Stars is waving. Amin na yan, nauna. Can I take a photo? Bibiling ko yan. Oh shit. That boy told me to sign his YouTube plaque, y'all. You, bro. Paano siya nakalagpas? Swerte naman niya. Nakita mo yung labas, oh. Parang yung mga White Walker sa Game of Thrones. Mga zombie sa Pilipinas. So nagtago na lang siya sa... Ay, parang zombie apocalypse. Sulot na lang to, wholesome eh. Some goddamn balut. Woo! Yes! Ang babalot! Sige, good luck! So talaga tayo ano ni Speed eh. Kahit abnormal siya. Hindi natin. Iba maarte eh. Oh, warak na yung balot. Hot as fuck. Ramdam ko nga, basang-basa. Parang siyang basang daliri. Oh, get back! Y'all making it hot as shit. Init na nga dyan, dumagdag pa yung asim ng mga kasama mo dyan. Live streams you can smell. I show ote na po. Hindi niya alam. Oten! I show oten! Ayan na. Yeah, let's go! Uy, sayang! Ilaglag niya. Ngayon pa talaga maglalag. Ay, ngayon pa talaga magbo-blur. It's a fucking chicken in here. Hindi, as in nabuo lang yung chicken na buo. Ay, yung duck pala, yung chicken talaga. The fuck? It's a duck. Nawindang siya eh. I can feel his bones. Ako kasi nag-form na siya ng onte, Speed. Asa sa banda? Oh, may meet daw si Manny Pacquiao. Okay. Kung mamiminte si Pacquiao, sa dami ng bahay ng Pacquiao, kahit saan ka naman ata sa Pilipinas, pwede mong puntahan eh. Basta nandun siya. Binigyan niyo naman sana ng asino, suka. Sarap naman yan eh. Masarap kung yung kakainin niya yung mismo ano lang, yung gatas. Ito na yung mga zombie apocalypse. Yes. Parang nahuli na ng barangay. Ito yung mga lumalabas sa curfew. Naku, yun nakuha. Wala na yan, boy. Ay, boy. Sayang. First time. Yung sa mga sa jeep, mabilis sa isang gano lang. Tanggal agad ang kwintas mo, yung earrings mo. Oh. Ayan na, nakita na sila. God. Grabe. Man. Ang tanong, makilala ba to ni Manny? Parang tinatawag mo yung tatay mo para makilala yung sa mga YouTuber, no? Piling niya tanong lang, parang singer eh. Ang bahay ni Manny. It's lagging. Pagkasabi niya, it's lagi, naglag nga. This is like, bro, this is the biggest house I've ever been in. Nakakapagod maglakad dyan. Dami niyang belt, oh. Tapos, paano ko nalaglag yan bigla? Natabig niya. Kaya naman bayaran ni Speed yung feeling ko. Nice yun. Yun lang yung hindi speed talaga dito, internet. So, wala tayong magagawa. Uy, gulat si Pacquiao. Yo, Manny, bro, you Pagano'n siya. Yo, who the hell is... Yan yung ano, yan yung signal. Damn, you tall as shit. Yan yung nagbibigay ng signal siya sa buong bahay na yan sa wifi. Bro! Yo, what the... Nalalo ko sa kanya yun sa Kumpuhase. Nagbiglang tumayo dun sa ano. Okay, magpapasuntok na siya kay Pacquiao. Try lang daw siya. Pag tinamakan niya parang shotgun. Ayan na. Come on. Aray. Namumuti ang braso mo. Ay, may ikipag-sparring si Pacquiao. Okay, ano lang. Training lang. Athletic naman talaga to, di ba? Sa speed. Hook Street. Hey! Hey! Oh! Doon pa naglag. Ay, binigyan. Oh, naka-plastic pa yung ano ni Pacquiao. Di parang pinapanood mo yung papatay sa'yo eh. Nag-prepare para sa'yo eh. Oh God, ayan. Ayaw inita ni Pacquiao eh. Ewan, baka makasuhan siya eh. Yung napatay niya to. Okay. Ito yung suntukan sa ano, sa eskwelahan nyo. Pa isa-isa. Kasi titira ka sa sayo, tapos may balik ka, tiras, balik. Tumatalon siya eh. Partida, mayroon pang makina yan si ano yung nabasan? Ay, mic. Ay, pang face-off. Oh, di na titiidag.
Oy, Boja, si Mama Indonesia nandito, hayop. Oh, hey, what's up, Mom? Oh, Mother, Mommy Pacquiao. That's your mom. Hindi na kilala yan. Ang bigat ata ito eh. Just around here. Pang isang tao lang ata ito eh. Oh, rest in peace, Speed tsaka Pacquiao. You ride a motorcycle? Huh? You ride a motorcycle? Yeah. Yeah, I know how to ride. Kinakabahan si Pacquiao, parang marunong ka ba talaga? Kasi bag ito, nag-crash sa ito, loob ng bahay ko. Hindi kita masisingil lang stream. Ate, nag-crash na doon sa Thailand. What the Yup. hell? Okay, papasok sila. Level 10. Oh, gobi, captain seats. Talagang tinabayan niya si How Pacquiao. much bread do you got? What? Ano, how much bread? Eh, dating ano yan, paradero yan. Marami yung bread. Dati pa. Bago pa siya yumaman. I have to do it. It's the funniest video ever. Happy New Year. Yung meme niya. Happy New Year, everyone! Happy New Year, everyone. Do it. You gotta do it. You gotta do it. Yes, say the meme! Happy New Year to everyone. Ba't walang energy? Happy New Year, everyone. Boy, this is a goddamn. Is that river? Resort This na is to a eh. river. Ano This is to a pool eh. lake. Countdown from 10. 5, 4, 3, 2, 1. Many, many, many. In a standing. Ay, salamat. Umabot rin sa chess. I'm pretty good at Daming this. side quest I'm ito pretty ni good at Manny. chess, Shaq. Hindi siya Yep. inaya mag-boxing kahit kailan eh. Pero inaya siya sa pool, inaya siya sa chess. Mamaya niyan darts, bilyar, tsaka karaoke. Yun lang yung kulang. So I've been playing chess Nice. for Umurong yung pawns niya. Natakot kay Buddy. Nakakatakot ka, diba? Pag sinuntok ko ba naman sa chan? Tipak lang spawn defense. Tatalon pa pabalik. Parang dama lang, diba? That's not even how you do it. Tayo na touch speed. Yeah. Put it right here. All that. Nice, okay. Yeah, nah, I knew that. I was just. I know. All right, you want first serve? Okay. King ano ba yan? E4? Here. What? Ang kabayo mo pa triangle. Bishop ata yung tumatalon eh. Marunong ba talaga si Speedo? Nanggagago lang. 4, 3, 2. Okay. May control sa center si Manny. I'm just kidding his opponent right there. No. What do you mean no? No. What do you mean no? No. The movie is only here. Ano ba? Ba't yung kabayo mo pa triangle? Kanina pa yan. You want to eat the one? Oo. No. Tinuruan ng live. Why? This one. Yeah, I know. Nakatake yung knight. Yeah, marunong ka. Tapos ka pwedeng kainin pa din yan. Balik mo na lang, okay lang. Okay, nag-castle na. No, you can't do that. Pwede yan. Basta hindi nahawakan yung rook tsaka yung king. Hindi. Yung rook is horizontal lang o vertical. No. No. I don't play this game is so. Lahat ng pyesa ni Aisho, ni Speed, nag-evolve on the spot. So wala pa siyang makita. Oh, galit na ako, nagbabato na. Napipik ko na si Pacquiao sa kanya. Ngayon pa ako ginagago ha. Wala natin si Speed dito. Pag naubusan ng English si Pacquiao. Yun yung strat ka nakikita ko na yun. Ubusin ko yung si Pacquiao para umayaw na siya. Check. Yes, I know. Mati na siya. Wala na siya pwedeng square. Ay, hindi. Karaoke na. Okay. Ito Ana Liga. They say Ito Ana Liga. Oh, yan What is na. that? Play Ito Ana Liga. Oh, yan na. Tayo na talaga. Ito Ana Liga. Ito na ang liga. Yeah. Tayo na yun talaga. Ito Ana Liga. You broke my back when Zuda Ako ito mga ito. Hindi nyo talaga. Ito yung mga inside jokes na mapapagana mo lang kasi di nila naintindihan yung ano natin eh. Baka dandruff yan. Mag-new head and shoulder. Yaman-yaman ni Pacquiao, wala siyang premium. Ako na magbabayad ng premium yung money. May ads dyan. Pwede na ba? Wow! Chad, is this the song? Magigits kaya Chad, niya? is this the song? Hindi niya ito magigits. Yes or no? One letter away. Is this it? Sa war crime. Malango. Matalo, wala, koko, nato. Sana umabot siya sa chorus. It's copyright. I'm not getting copyrighted this stream. Hell no. Yung mga copyright siya. Sayang! I might as well keep going. Fuck it. Lalo sa pake. Ito ano. Ito ang gawin. Si Kuwento ang baniyan. Si Ito por siyotang laban. Wala siya kalam-alam. Yeah! Whoa! Wala, meron na tayo
May N-word pa sa tayo lahat. Nice. Mamamatay na si Speed. Nice. Obos. Hello? Ano sabi niya? Wala, habol ko lang dito yung chorus eh. At least di niya gets. Eto, mayroon pang paka-angle si videographer eh. Kala mo, music video eh. Oh, sige. Ali! Ito ang sanga. Ito ang... Ito ang linga. Huh? Change it. What? It's not a Filipino song? Yeah, it's not. It's a better one. Get a better one. Yan yung the best. Uruguay, Morocco, Saudi Arabia, Kasi Pacquiao sa kanya. Ecuador, Wales, Poland, Pagpahingahin nyo na yan. Cameroon, Serbia, Kahit atleta ka, Korea, mahirap sabayan itong kalokohan ni Speed eh. Costa Rica. Let's play football. World Cup! World Cup! World Cup! World Cup! Hello. Awkward na rin. Parang pinapakanta mo ng Roblox song yung tatay. Parang gano'n yung vibe eh. Okay. Alam mo to, di ba? Labi na to! Ay, kanta ni Pacquiao. Para sa'yo! Hindi ako susuko. Yung Sasuke. Alis sila. Okay. Magbabay ka na kay Manny. Matanda na yan. Patulugin mo na yan. Baka ikaw patulugin dyan. Okay. GG's. Okay, sulot. Ito naman, pag-usapan natin na nangyari viral dinner date sa LRT. So, sa mga di nakakaalam, ito yung nangyari noong August 28 na random train dates na may isang TikTok user na nag-set up ng random date at kung sino mang makatabi niya, sinasama niya sa kanyang content. At paglalatag siya ng upuan, nilalagyan niya ng mga baso, tapos maglalagay siya ng mga kubyertos. At yun ang kanyang pinaka-skip. Okay naman sana siya kung nakahingi siya ng permiso sa mismo LRT kasi bawal yun eh. May mga rules and guidelines dyan eh. Kasi alam ko yan kasi nung nag-aaral ako, meron kaming film course, pag kukuha kami ng mga shots sa LRT, kinakailangan humingi ng permiso lalo na kung nasa loob ka mismo ng tren. At sinabi din mismo ng LRT nung nakita nila itong video na ito na ito ay hindi nabigyan ng permiso. Hindi ito dumaan sa kanila sa mismong administration nila. Pwede naman daw mag-video sa LRT pero may mga pinili na lugar at kailangan na-approve ng mismong management. Panoorin muna natin para makita natin ang kasukatan. So mukhang tatlo sila eh. Yung mismo content creator, itong matandang tumutulong sa kanya, at yung babae. Kasi kasama na niya yung babae dati sa content. Okay? Turtagulat si kuya sa likod. Tapos yan, yung joke, may iba yung nakalagay. Very harmless lang naman eh. Pero ang rason kasi kung bakit bawal yan, kasi paano ba binagkaroon ng emergency at biglang gumalaw yung tren, yung mga kubyertos na yung mga bakal na yan, pwede yan makadisgrasya sa tao. Nakakalungkot lang kasi sinasabi pa niya dito at pinaglalaban niya tulad sa mga comments, bawal kumain sa tren, nang hirap mo papasayahin. Hindi naman saya yung pinag-uusapan dito eh, pero yung safety ng mga kasama mo. Kasi content mo yan eh, hindi naman sila kikita sa content mo eh, di ba? Hindi naman sila kasama dyan eh. So, yun yung sukot dito. Para lang ito mamaya, sana po, para ganahan lalo may pag-date sa tren. Ayaw naman na palakiin mismo ng LRT yung sitwasyon. Baka siya magdadrive ng LRT, hindi ko alam, baka dala-dala ni LRT, hindi ko alam kung anong sanction ang gagawin ang LRT management sa kanya, pero bawal yung kanyang ginawa. Kasi ito sinabi pa niya, akala ko pwede natin gawin dito ang mga pwede gawin sa ibang bansa. Gusto ko sana ipakita sa buong mundo na maganda ang mga public transportation dito sa Pilipinas. Pero ang nangyari, ikaw ang naging sagabal sa trend. So tinanggal mo rin kung ano man ang quote-unquote na naging improvement natin kasi ibig sabihin nun, iisipin na yung mga ibang tao sa ibang bansa, marami pala gumagawa ng mga content dito, marami pala humaharang ng mga mesa dito sa gitna ng LRT. So hindi yun ang punto ng transportasyon, naging consumption to. Ito yung sinasabi niya para sa ibang bansa na nakikita niya. Pero mukhang ang gamit niya dito ay mas magaan eh. Gumamit siya ng kuryente. Di ko lang humingi siya ng permiso din, pero ito yung pinagkuhanan niya. May glass. Di ko lang kung glass na o plastic na wine. At mapapansin mo, walang kubyerto. Siguro pinagbawalan siya ng London train station. Alam ko harmless lang siya, pero yung safety kasi, isipin mo lang, kung ito pinadaan mo sa LRT, walang issue eh. Pero sigurado kami mga papalitan sila. Siguro ang pwede mong gamitin ay mga plastic lang. Bawal na mga bakal na ganyan. Kasi pag biglang naggumalaw yun tayo, biglang tumigil, pwede kayo may tamaan. Hindi rush ang kanyang piniling oras dito, kaya wala masyadong taong naperwisyo. Pero
dahil nga gusto mo to gawing content, makikita pa rin na na-violate mo yung rules nila na bawal din dyan kumain. Bawal kumain at bawal mag-shoot sa loob nang walang permiso. Alam mo, 3 kayo sa grupo niyo. Wala man lang kumotong sa kung sino man sa inyo sa isa't isa na, "Uy, wait lang, kumuha mo tayong permiso." Kasi makikita mo na pinagplanuhan nyo eh. Hindi man lang nasama sa plano nyo na humingi muna tayo ng permiso sa mismo LRT management. Naka 99 steps ka na para gawin yung content. Nasaan yung 100 step na humingi ng permiso dun sa pag-shootingan mo? Yun lang naman kasimple yun eh. Kasi hindi naman tayo dito KJ. Basta approve no mismong pinaggagamitan mo ng lugar. Sa lahat ng mga nakasama ko sa pagdating sa mga nag-film sa labas, lagi humingi ng permiso. Mapa sa public park, public office, kahit saan pang lugar yan, walang masama humingi ng permiso. Kasi kung hindi, o di isa ibang mo lang gagawin hanggang makahanap ka. So, sukot! Tunod! Ito ang gusto kong speed dating. Okay, never mind. French fries mo may kasama pang kuko. Sukot. Ito. They thought that for the first one was giving chalant but she was just very demure in her beanie era when she's googling binangkal recipe in Sultan Kudarat with her iPhone 15 Pro Max fully paid while nurse maxing so she can abruto si Aloy. Parang ito may parang version natin ng Skibidi Toilet to eh, na mewing. Akala mo ito may mewing din. Nasaan yung Sigma Kudarat. Sukot. Misa Jeep to bigla ka na. Ito rin ako sa MRT no nakita ko yung video. Ang sweet pa naman. Yun din sabi no admin na LRT. Sulat. Bong. Bong. Sarap ng tawa. Kami lumabas sa Pilipino, di ba? Yan ang mga gusto kong Pilipino. Yung mga hatak pababayan. Mga talangka. Akala ko gagamba. Inisip ko gamot eh. Sulat. Rage room pero walang rage yung ka-date mo. Tong jowa ko, dami hinihingi. Buwan-buwan. Nangihina na siya. Ano ba yan? Hayop. Sulot. Mika pag naka 95 sa Filipino. Tandaan nyo yan. Tayo mga Pilipino. Dapat tularan tayo. Hindi natin hinihila ang kapwa Pilipino natin. Bakit? Gusto ko eh. Kung tayo may nasa maliit, kailangan natin pangitin. Hindi natin ibinababa at hindi tayo nanlalait ang kapwa. Tama. Paano tayo pupurihin ng ibang lahi kung ang sarili nating bansa at sarili nating ano? Ano? Sabihin mo ano? Ay sinisiraan natin. Okay na sana eh, pero yung sa pagpuri ng lahi, wala akong pakialam sa ibang lahi. Okay, kung purihin nila tayo hindi. Mas importante sa akin yung proud ako sa kapwa ko Pilipino. Sulat, dahil ang ganda ng iyong acting skills. Ano ko sapot ng gagamba? Yung ginagano kanina. Tarang hirap. Hindi, lulukin mo! Gusto ko lulukin mo. Sukot, eto to be in case of bad weather. Buti na lang sinabi mo. Buti ka na ako magharap na ganyan eh. Sukot. What's Beanie po? It's a girl group, anak. I used to listen and watch them a lot. Really? Do you have pictures of them po? Yung ba yung sa ganun, yung Beanie cards? Oh, here. What? But Daddy, that's Auntie Joanna, Auntie Gwen, Auntie Stacy, Auntie Colette, Auntie Maloy, Auntie Aya, Auntie Sheena, and that's Mommy. It's Mommy. Hey baby, I'm home. Mommy. Hi, Han. Oh Han, natabi mo pa pala yung jersey na yan? Gumising ka! Noon, sobrang pan na pan kita. Siyempre. Mahal na mahal kita eh. Sus, bolero, kumain na nga tayo. Tumingin ka sa salamin at huminga ng malalim. Ito ba ang Delulu era? Suot! Bata lang naman yan, Roblox na yan. Trauma na ako. Wag. Ako muna do. Ako muna. Miss. Ano? Kung sa tanghali may taho, sa gabi may balot, pwede ba kitang makantahan? Ito naman, miss nga na bastos. Salot. Kani kay Kenneth. Yeah, no? Miss mo na, no? Kaya mo yan. Tamang finger lang bago makain. Surad, sukot. Putang ina mo, sir. Marunong ka. Ano? Gina agad si Proper. Ano? Ha? Alam mo ko sanay sa mga hayop na tulad mo? Sir, hindi po ikaw yun, sir. Yung kapatid ko, sir. Sorry, sir. Pero bakit sir tawag mo, ha? Bakit ko naririnig kasi yung usapan ng kapatid mo? Sir, naka-open mic pala. Kala ko naka-off, sir. Sorry, sir. Hunghang. Nasaan ang power cycle mo ngayon, ha? Urong ka, ano?
Sulot, unboxing Modest Beanie merch. Okay, content lang daw. Content only. Ito content only mo. Kala ko totoo eh. Kada member iba yung kulay nung gagamitin. Basta wag natin ilalagay yung mukha ng Beanie member doon sa mismong sa mismong Modest yung mismong pad. Sarad. Fun walk featuring Ihi. Yay! May kulay. Asim. Ba't naman kasi dila? Dami-dami ibang kulay. Sukot. ISO certified. Large bag. Linis yan. Na lahat ng hinakain mo maruming street food, ito lilinis dyan. Huwag kang mag-alala. Galing. Sukot. Nasa Google Captcha ka na, boss. Maraming salamat. At least alam mo kung ano motorcycle sa'yo. Hindi. Alam ko kahit hindi mo na ito ma-check itong dalaw. Goods na rin yun eh. Sulot. Rose me in Conyo. Rose si ChatGPT. Rose my room in Conyo na parang tagabi. Bro, ang vibes of remote power nagmamaka ako in walls for a little bit of TLC. Like Hello Painting 101. Tapos yung setup, it's like the stream make it basic lang. Hello Kitty blanket though. Sobrang unexpected. Parang bigla ako na-transfer from BGC to like TV. Medyo wild. Talaga bang meron? Talk to me like someone in BGC Philippines. Conyo. Oo nga! Oh my gosh, I'm going to talk to you. Sige, game. So parang medyo Sulot dahil meron palang ganun. Original sound nga. Ito, date na naman. Hindi sa LRT ha. Time mo ba ito may? Ito nga. Apa yan? Ito ang basehan ng true love. Mas ko yan, tinusok ko na tong tinidor sa mukha mo. Okay lang, bibilan ka ulit yan ng bago. Sigurado, 2-piece pa. 2-piece chicken. Sulot. Insam na, murgailaw. Wala! Oscar! Tati ka sana. Adobo! Okay, buti na lang wala akong ka-date. Hayop. Kasi ito yung nangyari sa first date nyo. Siguro, magtatago na lang ako, nakagano na lang. Uwi na ako. Yan, pag ganyan, magaling kayo. Engineer yan. Diba? Babaliin ka ni Foreman pag di mo yan naabot ng maayos. Sinasabi ko sa'yo. Ayan, very good. Yay! Sulat! Doon tatapos na sulat to sa Kilig Go. Kasi pa bagay ito, like, share sa mga walang ka-date sa LRT yung friends. Huwag nyo subscribe.